Hello guys, for this video, i-share ko naman sa inyo kung paano ba gawin ang chicken rice na popular sa Singapore. So, kailangan natin ng fresh chicken guys. Mas masarap ang fresh chicken kaysa sa frozen. And then, kailangan din natin ng onion leaves, ng garlic, ng shallot, onion, ng ginger, lime, at saka ng chili. So, first guys, hugasan muna natin yung chicken. Pero i-massage muna natin siya ng iodized salt para matanggal yung mga libag-libag niya. Alam niyo yun? May libag din kasi yan guys, you know. So, gamitan natin siya ng iodized salt. Tapos, i-massage natin siya. Tapos, kung meron mga tira-tirang mga balahibo, tanggalin natin yun. Yan, mas malilinis natin yung chicken sa pamamagitan ng iodized salt. Make sure lang guys na nakuha nyo talaga pati yung mga sulok-sulok, yung armpit ng chicken. Yan. And then, hugasan natin siya after nating mamassage ng iodized salt. And then guys, after natin na malinis siya, siyempre, hiwain naman natin yung mga dapat na ilagay sa loob ng manok. Kagaya ng bawang, ng luya. Hindi ko na siya binalatan kasi dagdag, ang tawag dito, taste din siya sa chicken. Basta hugasan nyo lang ng maigi. And then sa chicken guys, yan, ilagay natin siya. Yung kalahati, ilagay natin sa loob ng manok. Yan. Pwede nyo din lagyan siya ng toyo at saka ng olive oil sa loob. Tapos, yung kalahati naman, ilagay natin sa ilalim. Ayan. Ng manok. And then, dagdagan natin siya ng toyo at saka ng sesame oil. Dagdagan din natin siya ng asin at saka kung gusto nyo ng betchin, yan. And then, pakuluan natin siya ng for 5 minutes muna. So, pag kumulo siya for 5 minutes, tanggalin natin siya guys. Tapos, huhugasan natin siya ng napakalamig na tubig para hindi masyadong masira yung skin niya at saka firm pa rin siya, di ba? Tapos, ibalik natin siya sa pinagkuluang kaserola. Tapos, hintayin natin siyang kumulo for 30 to 40 minutes. After natin mga lahati para sa time na 30 to 40 minutes, i-turn natin siya guys. Para maluto din ng husto yung other side ng manok. Ayan. So, mag-ingat lang kayo guys sa pag-turn yan. Dapat, nakalubog pa rin siya sa tubig. So, magiging ganyan siya guys. And then, handa naman natin yung chili garlic sauce niya. Ito, masarap to. Kailangan natin ng chili, ng garlic, ng ginger, at saka ng lime. Kailangan din natin ng salt and sugar. Pinuhin lang natin siya using the mix master ba yan? Yan. Make sure lang guys yung chili na hugasan natin siya para hindi siya masyadong maanghang. Yun.
Yan. So, after nyan, pisilin natin yung lime. So, kalahati ng lime ang nilagay ko dyan. Tapos, 2 sili yung nilagay ko. 4 na piraso ng bawang. And then, yung medium size, malit lang na ginger. So, pag natin siya guys, haluan ng tubig kasi para hindi siya mapanis agad. Tapos, lagyan natin siya ng sugar and salt. Kaya na, tikman nyo siya guys, kung pwede na yung panlasa nyo. And masarap yan sa chicken rice talaga. And then ito, pwede ko siyang gamitin for 2 weeks. Basta yung pinaglagyan guys, napakaluan nyo siya para hindi siya agad masira. And then sa rice naman guys, naglagay din ako ng malagkit at saka yung normal rice or yung jasmine rice kasi yung gamit ko rito. Konti lang naman na malagkit. Then hugasan natin siya. Kasi isasangkot siya natin siya. Gamitan natin siya ng olive oil. Then yung garlic, ginger, and yung shallot na sibuyas. Ituhin lang natin siya ng maigi. Or yung medium brown yan. Mga ganyan. Tapos ilagay natin yung rice. And then, pag nasangkot siya na natin siya, pwede na natin siyang ilagay sa kaserola. Yan, para maluto siya sa kanin. Ang gagamitin natin na tubig dyan guys is yung chicken broth na galing sa pinakuluan ng manok. Yan. So, ilagyan lang natin siya para maluto yung kanin. And then, yung chicken naman, pag lumamig-lamig na, pwede na natin siyang i-cut. Halos naluto to na mga 45 minutes yan. Tingnan nyo guys, sobrang lambot niya talaga as in. Masarap to. Favorite ko talaga to mula nung, yung nag-work kasi ako sa Singapore and hinanap-hanap ko talaga siya. Naalala ko lang ngayon. Tapos, tumingin ako sa YouTube ng mga and sa dami, mabuti nakakita ko ng easiest way lang. Lalo na yung chili sauce yun, importante yun. So, ganyan guys yung paghihiwa niyan. Sobrang dali lang niya. And then, ito na guys yung rice niya. So ito na guys yung and then mag-add lang kayo ng soya sauce kung gusto nyo. Pero ang gamit ko yung yung savor calamansi soya sauce. And then additional nyo ng mag-add lang kayo din ng cucumber kasi masarap talaga siya as in. Lalo na yung malamig-lamig na cucumber. So thank you for watching guys.